panatagan at pagmamahalan. Ang tanong ko lamang po, ano po ba yung pinakamatindi niyong rason kung bakit kayo dapat iboto ng Sambayanang Pilipino? Thank you po. Thank you. Unang-una, yung katatayuan ng tao, yun, alam ko po yun. Nang higit na nakakarami sa atin. Hindi ko siya alam dahil pinag-aralan ko siya sa eskwelahan, kundi dahil dinanas ko siya. Pangalawa, I am 46 years old. 23 years in public service. I have learned so many things already through this experience. Pangatlo't, inaral ko naman. Pangapat, higit sa lahat, ay siguro naman, ay hindi sa pagbubuhat ng bangko, makikita ninyo naman kung paano kami naging mainam, masinop, at episyenteng naglingkod sa mga kababayan natin, at lalo na sa loob ng pandemya. Now, these are the things happened, and these are the things na gagawin naming ikwipo ni Doc Willie na paglingkuran kayo, na iraos kayo, na iahon kayo sa kalugmukan dulot ng pandemyang ito, at yung pangamba ninyo'y humupa, at yung agam-agam ninyo'y mawala. Yon ang aming tutugunan ni Doc Willie. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po. At ang susunod naman po from CNN Philippines, Paulo Barcelona. Hello, this Yorme, magandang umaga po. Sir, mainit-init pa to ha. Balak daw pong imbestigahan ni Interior Secretary Eduardo Anyo ng DILG itong ginagawa niyong convention ngayon because it might be a super spreader event. What is your reaction, quick reaction to this, sir? And may gusto ba kayong sabihin sa DILG? Dati, mukhang dinali rin nila kayo with that memo on drugs, no, sir? Well, they are entitled to do what they have to do. As far as Batangas is concerned, and Senator Ralph Recto and the group and the city government of Lipa, they have followed all the procedures, all the health protocols, as you can see in the spacing and so on and so forth. So I do believe that due diligence was done by the province of Batangas and the city of Lipa. Okay. Sir, and for my follow-up question, sir, you were mentioning kanina about pressure, no, that was given to kay Ma'am Samira, no. Are you at liberty to disclose if you experienced the same kind of pressure from what I assume is the opposition? And paano nila, sir, kayo pressure or may kukwento nyo ba yun sa amin, sir? Just to give context to what you said earlier. Huwag kang mag-alala. Buong buhay ko may pressure ako eh. Hindi na to bago sa akin. Eh dati nga, wala akong makain. Kinakain ko, pressure na pressure ako kainin yung tira ng tao eh. Eh ngayon, may peckups pa ako. I mean, sanay na tayo sa ganyan. Yawa ang Diyos. Pero sir, on political pressure, sir, are you at liberty to disclose that? Pressure? Opo. Kumbaga, pinipressure When ba kayo I ng decide to run because I want to serve the people, not a particular group. And I decide wholeheartedly, buong puso, hindi dahil sa anointment or sabi-sabi. It is a decision, an application to the people. Ayan, thank you very Thank you, much, sir. Paulo. Ayan, ang susunod naman po natin, local media natin, Ron Lozano. Magandang umaga po, si Ron Lozano po, Editor-in-Chief ng Regional News Weekly dito po sa Batangas. Ito po ang katanungan ko kay Mayor Isko. Tungkol po sa edukasyon. Since kayo po, naranasan po nyo, nung maging mahirap po kayo, na gusto po nyong mag-aral pero walang pagkakataon po.
Nasa ang antas po ng inyong prioridad, ito pong edukasyon, at paano po natin i-adapt yung educational system po natin sa gitna po ng pandemya? Well, kayang iraos eh. It's a matter of priority. In the case of City of Manila, records will show, noong nagdeklara si Secretary Briones ng blended distant learning, the following day, tingnan ninyo, kaya sabi ko sa it's a matter of priority. The following day, we had a meeting with the school board. 3 days thereafter, nakakita kami ng pera. Before the opening of the school, 130,000 plus tablets, 299,000 SIM card with 10 gigabytes every month with rollover, 11,000 laptops and connectivity for our teachers for 10,300 teachers. Now, can we duplicate this? Yes, we can. While there's pandemic, we took the opportunity to develop our school. As we speak, we are building 3 on top of the 5 housing, in-city housing, and the Baseco community, Hospital ng Maynila, and Manila Zoo. We are building 3 10-story, fully air-conditioned public, elementary, and high school with enough and proper facility so that we can achieve 5 years from now, 10 years from now, the student and teacher ratio na maganda. Kung ang mabuting student-teacher ratio is 40, I hope we can achieve that. But for now, alam natin, 1:60, 1:70. So these are the type of quality of delivery of services, basic services, na pwedeng ma-replicate, ma-duplicate, or escalate sa atin sa buong Pilipinas. Ayan, maraming salamat, Ron. And ang susunod naman po natin mula po PTV4, Patrick De Jesus. Magandang umaga po, Yorme, saka sa mga narito pong mga opisyal ng Batangas. Mayor, sa ngayon po, 3 pa lang po yung ating nasa senatorial slate. Initially, nag-back out si Kabayan Noli de Castro, pero pumalit po si Sir Jopet Sison. Meron pa po ba tayong idadagdag sa ating senatorial slate po, Yorme? Again, as I have been saying, I can work with anybody. Later on, if they wish to join us because they believe in us and they will work for the people, yung tunay na sitwasyon ng taong bayan, then welcome po kayo sa Isko Doc tandem. So sa ngayon po, Mayor, 3 pa lang po. Yes. Okay. Ayan, maraming salamat, Patrick. Thank you very much. Sorry, pwede follow up lang po, isa lang. Okay. Mayor, about the unity talks, si Senator Lacson po, sabi po kahapon, kaya nag-fail sa kanya yung unity talks dahil he was offended or insulted dahil nga parang nakatanim na doon sa kampo ni VP Lenny yung Robredo Soto tandem. Sa inyo po, Yorme, bakit po ba nabigo yung unity talks? Can you give us more details nung naging meeting niyo po with VP Lenny? Next question, please. Nag-move on na ako eh. Okay. Yan yung pagiging desidido. You have to be decisive. So I move on. Hindi ka pa ba naka-move on? Ano na tayo? Move forward na tayo. Tao na lang ang pag-usapan natin, hindi mga politiko. Thank you. Thank you very Thank you much, Patrick. May we have ABS-CBN Pat Domingo. Morning, Mayor.
My first question is for Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Sir, Senator Manny Pacquiao went here yesterday. Your colleagues, Senators Tito Soto and Ping Lacson, are also vying for the same national posts. What made you decide to back Manila Mayor Isko Moreno over your colleagues in the Senate? Unang-una gusto ko sabihin na ang Batangas ay open sa lahat ng gusto mangampanya dito, lalo't higit sa mga kasamahan ko sa Senado. Kung hindi ako nagkakamali, 6 ang tumatakbong senador. 3 sa pagkapangulo, 3 sa pagka-vice-pangulo. Mapapansin ninyo, ang pinili kong kandidato ay hindi colleague ko sa Senado, ang pinili ko si Mayor Isko Moreno. For the reasons I mentioned already earlier, bilis kilos. Lahat ng mga kasamahan ko sa Senado, lahat yan magaling. Marami dyan, masasabi ko, overqualified. Pero ang kinakailangan natin sa panahon natin ngayon, na maging Pangulo, in this 3rd decade of the 21st century, yung mabilis kumilos. Hindi lang salita, puro gawa. At yan ang napakita sa akin ni Mayor Isko sa lungsod ng Maynila na pwedeng gawin sa buong Pilipinas. Sir, thank you, sir. Sir, my next question would be for Manila Mayor Isko Moreno. Senator Recto has taken pride over Batangas being an industrial behemoth in Luzon. What can you do for Batangueños in this regard, and how important is it for you to secure votes in this vote-rich province, considering na some of your contenders are from vote-rich Cavite and have cornered votes from other parts of Calabarzon? Well, unang-una, let me be clear about your question. What can I do for Batangas? Sir, Or- on the economic front. Okay, unang-una, ang isa talagang target ko ay mapababa ang presyo ng kuryente. The reason behind is that so that we can be competitive with our neighboring countries in terms of manufacturing. Pag napababa pa natin na napababa yung kuryente, sosok pa rito mga investor. Then there will be more jobs. Then if Batangas, for that matter, with so much space, the same with Cavite and Lacuna, no? And can be made available to this investor. Ay di maraming trabaho. Eh yun ang pangarap ko, magkatrabaho ang tao eh. Trabaho, trabaho, trabaho. So, how do we achieve? Lowering the power of electricity. Eh unang-una, yung buwis. Yung buwis sa kuryente. Ayun lang eh, pag binawasan ko na yun, nawalan ng gobyerno, pero nakinabang ang tao. Mas mura na kuryente na babayaran ng mga may bahay, na may mga negosyo, na may mga pabrika. Eh pag nangyari yun, magiging attractive pa tayo. Magiging attractive pa ang Batangas. Ay tapos, hihigpitan ko pagpasok ng baboy dito sa Pilipinas. Hihigpitan ko pagpasok ng manok sa Pilipinas. Eh bakit? Eh nagpo-produce naman tayo ng baboy eh. Nagpo-produce naman tayo ng manok eh. Now, is that an industry here in Batangas? Yes. Is it an industry in Bulacan? Yes. Is that an industry in Laguna? Ilocos, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Zambales, or the entire Luzon is producing chicken, pork, or meat? Then if that is the case, we will continue to augment the demand if there is a demand sa latter part. But we have to prioritize whatever that we produce in the country. Filipino first. Farmers first. And mind you, lahat na, sabi ko nga sa inyo, mahirap lang magbuhat ng bangko eh.
lahat ng talipandas na smuggler ng mga produktong kabukiran, o bilang na panahon ninyo. Pag natsambahan ko ito, papanatag na ang mga nasa kabukiran dahil may kakampi na silang gobyerno. Thank you, Mayor. Maraming salamat, Kat. Ang susunod naman po natin ay RV Santos ng Radyo Lipeño. The question is for ano po kay Mayor Isko Moreno. Mayor, recently po napabalita po na nag-withdraw na rin po si natatakbong Senator Noli de Castro sa kanyang senatorial bid. At isa rin po na nag-resign na rin po ang inyong Chief of Staff na si Cesar Chavez. Ito po ba may malaking epekto sa inyong kandidatura at ano pong plano po ninyo sa kanilang pag-withdraw po at pag-resign po sa inyong poder? Well, it has nothing to do with the campaign. One, Senator Vice President Noli de Castro Cabayan has its own personal reason, and I respect that. And I am not in the liberty to tell everyone what's the reason. But it's really something personal for him. Now, with regard to Chief, ang in-appoint ko yung rekomendasyon niya eh. Yung staff niya eh. Kasi meron siyang growth. Ako, pagka-growth ng tao, sinusuportahan ko. Growth sa career. So, I continue to support. And life must go on. Kailangan mabilis tayong kumilos. Hindi naman tayo kailangan na, it has nothing to do with our dreams and aspirations and our visions for our country and for our people. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Okay, thank you very much, RV. Another question. Sure. Senator, alam ko ito medyo kalat na social media, yung panawagan ng karamihan po na withdraw Isko na calling. But for us po sa Batangas, alam namin ang inyong pangalan po, matunog na rin po din eh. Ano po ba masasabi niyo sa mga Batanggenyo para imbes na we asking for withdraw Isko is we support Isko Moreno in Batangas? Palagay ko yung mensahe natin sa araw na ito is that Batangas is supporting Isko Moreno for President. Diba? Dito hindi pinag-uusapan yung withdraw Isko. No? Ang pangkaraniwang mamamayan sa Batangas, walang Twitter nga pala. Okay? At nakikita namin dito maraming sumusuporta kay Mayor Isko para maging Pangulo ng ating bansa. Thank you very much po. Salamat. Maraming salamat, RV. Can we have TV5, Marian Enriquez? Good morning po, Senator Ralph Recto. I would like to ask po sana kung gaano kalaki po ba, gaano karaming mayors po ang miyembro ng One Batangas, and are we throwing our full support to Mayor Isko Moreno or still open to entertain other aspirants? And may talks na po ba sa Nationalista Party kung sinong susuportahan pong kandidato? Well, let's start with the mayors here today. No? Dalawang buwan na namin pinag-uusapan ang pagsuporta kay Mayor Isko. No? So dito ngayon, kung hindi ako nagkakamali, I think 2/3 of all the mayors are here today. We also have 100% of all the board members. We have all the congressmen present here today as well. Wala akong kaduda-duda that Batangas will deliver votes for Mayor Isko. Of course, we have 6 months to campaign. Kahapon, galing ako sa bayan ng Lemery, galing ako sa bayan ng Taal, at sa mga darating na linggo, iikutin ko yung buong lalawigan. And we are organizing different chapters in the entire province. Sabi ko nga kay Mayor Isko at sa team niya na babaunan namin sila ng alaala na dito sa Batangas, maayos ang kalagayan nila dito sa Batangas. Ngayon, doon sa pangalawang katanungan ninyo, incidentally, dito nga pala, iba-ibang partido namin dito. Karamihan ay Nationalista Party, meron Aksyon Demokratiko, meron ding NPC dito.
So nagkakaisa kami sa One Batangas na tulungan si Mayor Isko Moreno. Ngayon, pagdating sa partido ng Nationalista Party, na kung saan ako miyembro, open ang Partido Nasyonal na suportahan ang sino man sa tingin nila makakatulong sa kanilang lalawigan. Halimbawa, kung sino ang diskarte nila tulungan ng Pangulo, yan ay sinabi sa atin ng aming Pangulo na si Manny Villar. So open ang Nationalista Party. Right, thank you. Next question lang po, meron pong nilabas na report ang the World Justice Project sa kanilang 2021 Rule of Law Index. Ang Pilipinas po nag-rank na 102nd out of 139 countries worldwide complying nga po sa rule of law. So question ko po, of course, Mayor Isko, ano po yung ating mga plano sa isang Moreno leadership? Kung ano po yung plano para magkaroon ng reforma at least may improve itong aspeto po na ito? Well, mahirap magsalita, no? Na about what's gonna happen in the future. But at least, meron akong masasabi sa iyo na naganap. Yung Maynila, lugmok na lugmok. Then, in less than 2 years, we became competitive in the world. We competed with 263 cities in the world. Manila, pumasok sa top 50 ng Bloomberg Philanthropies competition at competitive cities sa buong mundo. Second, in less than 2 years, after 10 years existence or more than a decade, Manila was issued Seal of Good Financial Housekeeping for the first time. Then Manila, in less than 2 years, last year, nag-Grand Slam kami sa award na binigay ng DTI, ang City of Manila, ang DTI for ease of doing business, efficiency in doing business, and all other things. And kami ang number 1 sa highly urbanized city. Biri mo pagka galing nyo sa dugyot. So, my point, stating those facts is simply because kung nangyari sa Maynila, yung mabilis na turnaround, with your help, the help of other local government units and other government agency, baka ma-turn around din natin yan. Pagdating ng araw, may awa ang Diyos. Ayan, maraming Thank you, salamat. Mayor. Sorry, pwede rin po maki-request ng reaction from Senator Recto regarding nga po dito sa Rule of Law Index. 102nd po tayo out of 139 countries. Alam mo, para sa akin, ang Pilipinas pang 14 na pinakamalaking bansa sa populasyon sa buong mundo. Okay? Ang Pilipinas dapat top 14 at least sa buong mundo sa lahat na mga indicators na pinalalabas. No? So kung tayo ngayon ay nasa 107, whatever that number is, pati per capita income ng Pilipinas, I think 121 tayo. Sa laki ng ekonomiya natin, we are probably number 35 today. Okay? So, walang dahilan in the next decade na pwede maging top 20 ang Pilipinas in terms of GDP size. No? What we should strive for is to be top 14 sa lahat ng bagay sa buong mundo. Sa lahat ng indicators sa buong mundo. Dahil pang 14 tayo na pinakamalaki, in terms of resources, tayo siguro mga top 5 sa pinakamaraming minerals din sa buong mundo. We have reserves of about $1 trillion of minerals also. No? So walang dahilan kung bakit tayo pang 100, 120, maging rule of law yan, maging economic index, dapat tayo lagi we should strive to be the best we can be. No? Top 20, maybe even top 14, kasama na rin dyan ang Olympics sa larangan ng palakasan.
So palagay ko yun ang dapat pangarap din natin lahat at kayang gawin yan. Pwede sa Maynila, pwede sa buong Pilipinas. Maraming salamat. Maraming salamat, Marian. Let's have Marlon Luistro of GMA 7. Yes, good morning. Question para kay Mayor Isko. Bale sa isinagawa pong commission survey ni Representative Edgar Erice, which happened to be a member of Action Democratico, sinabi po na kung magbaback out si BP Leni sa presidential race, mas mataas yung chance po na matalo ni Mayor Isko si BBM o kaya si Mayor Sara Duterte. Kasi mapupunta daw po yung boto ni Leni para kay Mayor Isko. Pero kung si Mayor Isko daw po magbaback out, mapupunta yung boto niya papunta kay BBM. So, dapat daw po magtulungan daw po kayo ni BP Leni po para po matalo yung si BBM or si Sara. Ano pong reaction po natin? Well, una, ayokong pangunahan ng taong bayan. No? Pangalawa, may takdang oras, magdidesisyon ng taong bayan at malalaman natin ang hatol ng taong bayan. Pangatlo, yun ang opinion nila and I respect that. Kami focus. Focus na kausapin ng tao, ipagpaliwanag. Tapos na yung mga dapat na ginawa nung nakaraan. We move on with our lives. We move on and focus on things or tasks at hand nowadays. But hopefully, maraming tumulong and that includes them. If they're going to help, kailangan ko ng lahat ng uri ng tulong para mapagtagumpayan tong laban na ito. Thank you. Follow-up question lang po. If ever po in the future po magkaroon uli ng tinatawag na unity talks, willing naman po kayo makipag-usap kayo? Ano? Basta ang unity talks na pag-uusapan natin, unity talks ng taong bayan, hindi ng politika lamang. Thank you, Mayor. Thank you very much, Marlon Luistro. Let's have ABS-CBN George Carino. Morning po. Mayor, begging your indulgence dun sa statement ninyo na si Samira nga tinakot eh. Alam nyo ba? Si Samira may pressure. Can we get the side of Miss Samira Gutok dun po sa pronouncement nyo? George, thank you. Thank you, ma'am. Arriving in Manila po 2 weeks ago nung oath-taking ng Action Democratico, it was a whirlwind ride for me. Siyempre po, hindi po ako sanay na tinitingnan ng lahat ng media po yung aking aksyon, yung aking mga statements. On Twitter po, which hindi ako masyadong always online, although nagmo-monitor ako, there was a trending na lipat sa Mira. And I acknowledge po those supporters ko when I was with Vice President Leni and Liberal Party. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat po sa suporta noong 2019 ng aking partidong Liberal Party. But upon being with Action Democratico, na I echo everyone in action, bilis, bilis, bilis. Alam ko po siguro sa lahat ng mga senatorial, gaano kahirap na malayo sa gobyerno bilang part of the poorest of the poor sa Bangsamoro. And so, George, there was a lot of mental health effect on me sa online. And so I hope this moment of a platform with you will reach out to my former supporters. Hindi po ako nag-iba. Hindi po ako kumalas. Para sa tao ang dapat mauna. Para sa tao ang dapat mauna. I have not changed. I have not changed my core. I remain the Samira Gutok na matapang, na alam, manindigan. And Mayor Yorme has not dissuaded me from speaking out my mind. Has not prevented me from speaking out independently. At pwedeng nagdidebate pa kami at nagkakilalanan sa aming filosofiya dahil ako ay opposition leader na kilala niya.
So thank you po sa aksyon na binigyan nila ako ng tsansa na maging babae na para sa tao at tumindig para sa tao. Thank you, Ms. Amira. Okay. Pupunta po naman ako dun sa Pangulo ng Aksyon Demokratiko. Dun po sa recent pronouncement ninyo, water under the bridge, pero this morning, yung speech po ninyo ay tuloy pa rin tumutumbok dun sa grupo ni VP Leni Robredo. Ano Can lang you yun? expound? Presumption mo lang yun, George. But that is the message to the people. A message wherein hindi kayo magkabati, hindi kayo nagkakasundo. Beta muna natin sa gedlihan, doon muna tayo sa commonality. Ano yung commonality? At risk ang buhay natin, at risk ang kabuhayan natin, at risk ang kinabukasan natin. Halika kayo, Todits, sa wakali sa nangka. Upo muna tayo, pag-usapan natin to. And that is our message we would like to convey to the people of our country. Now, kung may mga balat sibuyas, hindi naman ako yun. I mean, mas masakit pa nga tawagin porno. I mean, let's be honest to ourselves, George. But we are focused. We know what we did. We know what we're doing. And we were very decisive with our message, aspirations, visions for our fellow men. Kaya straight kami, dire-diretso yun. Yun ang aming mensahe para sa iyo, para sa anak mo, para sa pamilya mo, na magkaroon kayo ng kapanatagan sa mga darating na linggo, buwan, taon ng buhay natin. Na magkaroon ng direksyon. That's it. Actually, yun po yung narrative na ginamit nyo when you were asked that question dun sa Mehan Garden. Exactly. Opo. So, categorically speaking, this is not in any way, in any form, directed towards the group of VP Leni Robredo. To be categorical po. I don't want to mention her name. He is immaterial in my life. They are a candidate. I am a candidate. He is a candidate. We move on with our lives. And my statement has nothing to do with somebody else. It is the voice. It is the situation of our people. We echo it. Yun, sinabi namin, dahil yun ang nararamdaman namin. And I do believe, may karapatan naman kaming mga tuwiran, ano? Oh. You know, I am no angel. I am no angel, George. But I am not the devil. And I guarantee you, if I offended somebody because they feel they were offended, wow, paano pa kaya ako? Lahat ng masakit na sinabi sa akin. Hindi naman tayo pwede magbalat sibuyas sa pamamahala. Because in democracy, 50% plus 1 lang. Not everybody will be happy with your policy. But you must focus. When you do something, siguraduhin mo na ang makikinabang ay higit na nakakarami. This is not about Mr. and Mrs. Congeniality. This is about governance. This is not about pulong-pulo or grupo-grupo. Hindi, buhay natin to. Buhay natin lahat to. So, it has nothing to do with anybody. Anybody, not only one person, anybody. It's a straightforward answer. At I think makatwirang sagot naman yon. At I respect their opinion. They're entitled to it. I hope the sauce for the gander is the sauce for the goose. If we respect their opinion, I hope we get the same respect with our opinion and beliefs. And I will continue to respect them also. Don't worry about it. Thank you very much. Thank you. Thank you, Mayor. Thank you po. Can we have Logan Javier ng ABN News Online? Last 2016, President Duterte mentioned that he will stop illegal drugs in the period of 6 months. Sa inyo pong tandem, Dr. Willie Cong and Mayor Isko, meron po ba kayong target time
to fight against COVID-19? Apo, either po, Dr. William or sa inyo po, Mayor. Hello. Yes. Bali po ang laban natin sa COVID-19 ay napakahirap kasi nga po napabayaan natin yung health sector natin. Yung health system natin, isa sa pinakamababa sa Asia. Ang sweldo ng health workers, isa rin sa pinakamababa. Bukod doon, kulang tayo sa laboratory surveillance. Wala tayong sapat na laboratory, wala tayo Philippine Center for Disease Control, kulang tayo sa mga expertise dito sa mga virology. So, malaking investment ang ilalagay natin dito para ready tayo sa ngayong pandemya, sa susunod na pandemya at iba pa. Sinabi na ni Mayor Isko na yung ginawa niyang ospital ng Maynila, around 2 billion, gusto niya i-replicate sa mga iba't ibang region, 16 regions, at 2 billion, pwede natin i-improve yung dating mga provincial hospital para mas mabilis. So, kailangan natin ito gawin para makamove on. Kailan babalik ang economy natin? Ayon sa mga experts, baka 2024 pa bago tayo makaabot ng yung dating lakas natin. Pero syempre, sa bilis ng kilos ni Mayor Isko, gagawin natin lahat. Ayaw namin magbigay ng timeline kasi mahirap po mangako. Mapapangako lang namin, gagawin namin yung makakaya namin. COVID will stay. Science will agree with it. It will stay next year, maybe 2024. What matter most to our people, ang mahalaga sa taong bayan, paano tayo makakapamuhay ng ligtas habang may COVID? We must learn how to live with COVID-19 and go back to work safely. That is the direction. That is the goal. We cannot continue on quarantine, magtago na magtago na magtago, pawala ng pawala ang negosyo, pawala ng pawala ang trabaho. Kailangan bilisan natin ang kilos. And what we're gonna do, ito yung ginawa namin sa Manila, no? Nagtayo kami ng maraming pasilidad para buksan ang negosyo. Para yung na-impeksyon, mailayo, tuloy ang hanap buhay. Yung na-impeksyon, maraming kategorya. Asymptomatic, symptomatic, moderate, severe, and critical. We prepared a facility for asymptomatic and symptomatic. We prepared a facility, compartmentalized, for moderate and going severe. Then, we prepare a facility and equipment and medicine, no, for severe and critical. So it's a matter of preparing and making a projection on what's going to happen in the next few months based on existing data. So yun ang ginawa natin. And that is our plan. So, we want you to go out there, makapaghanap buhay. Ang gusto ko rin, yung anak mo, makapasok na sa eskwela, mabalik na sa normal, yung kanyang pamumuhay, yung kanyang katatayuan, bilang tao at bilang mag-aaral. Gusto ko makita mo na ulit ang nanay at tatay mo araw-araw, makasama mo mga mahal mo sa buhay araw-araw. Gusto ko maging normal na ang buhay mo kahit na may COVID. Dahil kaya na natin siyang bigyan ng proteksyon ng tao, bumili ng gamot, ekwipo, pasilidad. So, let's make it a regular flu someday, somehow. Kaya, yun ang gusto na. Life and livelihood will be addressed. Timeline, we'll ask the scientists how far, how long pa rin ang COVID-19 sa atin. But we must continue to prepare. Thank you very much, Logan. Can we have Pat Santos of Daily Tribune? Magandang umaga, Mayor. Batangas tayo. Ganda. Mayor, babaguhin ko yung tanong ko, no? Sa tagal nating magkakasama, sa tuwing nagtatanong kami,
napapahama ka. Babaguhin natin ang tono. Ito yung tanong ng siguro mga kabataan sa Maynila. Mayor, pinasikat mo yung mga salitang tondo, yung mga etne, mga kinalakihan mo sa tondo. Pag sumapit ba yung presidential debate, makakarinig ba yung taong bayan sa ng Gedli, Talongges? Yun lang po ang tanong ko. At saka yung po, sa palagay niyo pa, naging magandang mabisaya na makipag-communicate even sa mga bababang tao. Masa. Alam mo, Pat, I just want to be me. Hindi ko naman yan sinasadya minsan. Minsan nga, binabawi ko pa eh. Dahil hanggat maaari, di ba? But, that's me. Eh kung hindi naman ito nakasasama ng damdamin, kung hindi naman to nakapaninira ng puri ng tao, I would rather be me and myself. The way akong ginusto ng tao sa Maynila. I will only change for the better. Like for example, if I have learned better policy with economic situation, I'll adopt. Halimbawa, may bagong magandang idea or produktong nakatutulong maproteksyonan ng tao para sa COVID-19, I'll adopt. I will continue to innovate. And I will continue to change for the better. Now, if I offend some sector, members of the so-called high society or whatever society is that, pasensya na kayo. But this is me. I hope I did not offend you and I'm sorry kung na-offend kayo. Ibale, Pat, Yorme, di ba? Oo. Kapag natsambahan natin, may awa Diyos, long pangu. Yun lang. Thank you very much, Pat. Can we have Mar Olete, DWIZ? Magandang araw po. Kay Doc Willie Ong ho ako magtatanong, sir. Doc, nabanggit nyo kanina yung isang gamot tungkol sa COVID. Kasi dito sa Batangas ay binanggit ni Governor Mandanas na sang-ayon siya na gamitin ng ivermectin. Since na ang Provincial Health Office and the other cities, yung doktor dito, sumang-ayon sila na gamitin ito voluntarily para matapos ang COVID-19 since naniniwala sila na magaling ho ito. Kayo ho, bilang doktor, at kung kayo ay mahalal bilang vice presidente, paano nyo ho gagamutin sa mabilis na paraan yung mga taong ayaw magpabakuna? Dr. Willie Ong, sir. Yes, maraming salamat po sa tanong. Ang pinakamahalaga po sa isang pandemya, kailangan yung tiwala ng tao sa gobyerno. That's the most important. Pag nawalan ng tiwala ang tao sa gobyerno, hindi nasusunod yan. Hindi susunod sa bakuna, sa gamot at mga polisiya. Pagdating sa COVID-19, meron na tayo talagang mga eksperto, kasama mga experts na mga alam naman nating mga gamot na makakagaling na napatunayan na sa buong mundo. Ito yung remdesivir, tocilizumab, dexamethasone, baricitinib, at ngayon yung bago na napakaganda na baka maging game changer, itong molnupiravir. Itong molnupiravir binibigay pag nagpositibo ka sa PCR o sa antigen test, pwede to sa bahay. Mild COVID, pinapainom na to. At 50% mas hindi namamatay. Kung ang namamatay ay let's say sa 100 ay 14, dun sa isang grupong walang gamot, dito 7 lang. Half ang nababawasan. Sa ibang bansa, kakandarapan na sila, kaka-order nito. Kaya tayo, malapit na rin siguro, naka-compassionate use na, malaking chance na very effective to. Pagdating sa ibang gamot, open naman ako sa ibang gamot eh. Hindi ko naman pipigilan kung gusto niyo ng virgin coconut oil, kung gusto niyo ng melatonin, gusto niyo ng saging o suob o ivermectin, nasa sa inyong paniniwala.
Pero base sa aking pag-aaral, ito yung maganda po para sa inyo. At syempre, yung bakuna, napakahalaga. Pag hindi tayo magbabakuna ng mga bata, ng mga nagtatrabaho, hindi natin mabubuksan ng eskwelahan. At add ko lang hindi lang COVID ang kalaban natin sa ating mga public servants. Yung sakit sa puso, tumaas ng 22,000 ang namatay sa sakit sa puso, nadagdagan. At yung mental health problem, napakahalaga. Isipin nyo lang yung mga anak natin, 2 taon nakakulong sa bahay. Baka mag-iba na yung mga utak nila. We have to be ready. Psychologists, psychiatrists, gamot sa mental health, napakamahal. 180 pesos, isa niyan, yung magaganda. Kailangan makabili tayo ng mura. Ready tayo sa mental health epidemic, depression, suicide, at iba pang mga problema. Salamat po. May idudugtong lang daw po si Senator Cal Balita. Yeah. Kanina pa ako nagpipigil ng sarili ko, gusto kong banggitin, yung napakalaking banta sa ating sistemang pangkalusugan. Yun po ay ang pag-alis at dissatisfaction of our frontline health workers. Napakalaki po ng oportunidad nila sa ibang bansa at napakaraming recruitments na nangyayari locally. Hindi natin kayang sabayan ang sweldong ibinibigay sa kanila sa ibang bansa, Amerika, Europa, name it. Our nurses especially. Pero ano ang magpapanatili sa kanila dito sa atin? Yung ating respeto sa kanilang mga pangangailangan. Hindi natin kayang ibigay ang sweldo. Pero kung maibibigay lang natin sa tamang panahon, mas mabilis. May hinahanap sila ngayon yung MAT. Yun po yung meal allowance, accommodation allowance, and transportation allowance. Dagdag dun sa SRA na napakatagal bago dumating sa kanila. Gustuhin man ng private hospitals na sweldohan sila ng tama dahil mas mataas po ang sweldo ng nasa gobyerno kesa nasa pribadong ospital. Ang atin po mga ospital ay nangangamatay na, nangangabankrupt na dahil sa late na pagbabayad ng reimbursement ng PhilHealth. Yan po ang kay Dr. Willie is the science. Ang binibigay ko po dito ay ang sistemang pangkalusugan. Pag hindi po natin pinigilan at sinatisfy ang ating mga health workers, ang ating frontline health workers, baka po mahuli na tayong ma-realize na nawala na sila at nandun na sila sa ibang bansa. Maraming salamat po. Thank you. Thank you po. Omar? Thank you po. At next question po kay Mayor Isko, no? About the Hague ruling, Mayor. Nabanggit niyo doon sa nakaraang kapihan about the Hague ruling nga po dito sa international rule of law na alam naman natin na napakasakit para sa mga mangisdang Pilipino na hindi makapangisda sa sariling karagatan. Bilang mga Pilipino, nakakaawa ang mga taga-Sambales sapagkat dati-dati nakakahuli sila ng isda. Ngayon kapag kayo naupo bilang Pangulo, ano po ang inyong maipapangako sapagkat nasabi ninyo nakaraan sa kapihan na non-negotiable para sa kanya ang karapatan ng mga Pilipino. Sinabi niyo po yun, Mayor. And we have a paper we won. Kung kayo po ang mahalal, ano pong gagawin niyo po dito? Yun po, katulad nung napanood ninyo, ang prioridad ko tungkol sa issue ng WPS is yung threat to national security is food security. Okay? Having said that, given a chance, someday, pala rin tayo with your help, makakapangisda ang Pilipino ng panatag sa West Philippine Sea. Mangingisda sila, maghahanap buhay sila. Yung mga mangingisda natin makapagbibigay ng kapanatagan sa atin na may makakain tayong isda na galing sa dagat na pag-aari at sakop natin. Yung kanina, yung tungkol do sa nasabi kong pagpababa ng kuryente, nasabi ko rin yun doon. Hindi yung lip service yung kanina. Yung idea paano pabababain ng kuryente sa bansa. If you watch the interview, I said, after addressing
the fisher's folks, makapangisda ang tao, makapaghanap buhay ang tao sa dagat, ang mga mangingisda. Then, if scientists of this world, engineers, saw that there is an opportunity there in the area, for example, hypothetically oil, then let's deal with our neighboring countries, our trading partners. In this case, pinakamalapit natin, China. If they're going to dig oil, then let's participate. Let's enjoy it. Di ba? And whatever percentage that we're going to get, whether it is 60-40, and let's just say 40 is the number, then 20% of that, I will sell it at almost low cost to the independent power producer so that the cost of electricity will be lower, will be cushioned by such savings, second, plus the taxes to produce electricity. So that we'll be competitive with other nations to invite them to put manufacturing or industry in our country. And the other part, the other portion, will be utilized to acquire mid-sized Navy and Coast Guard ships. So that naturally, as we progress through the years, the Western Board will be protected by our Coast Guard, by our Navy, for two reasons. While we continue Hague ruling, continue to honor, igigiit natin yun ha, igigiit natin yung Hague ruling. Habang ginigiit natin yun, whatever is remaining is being protected, and whatever islands needs protection, which is, we are an archipelagic country, so we need such protection. Then naturally, pati smuggling, or kanina may nagbanggit tungkol sa drugs, hindi makapasok sa atin. Kasi sa Eastern Board, wala tayong masyadong problema. Pero sa Western Board, marami tayong problema. So, alam mo yung salita sa kalsada, ginisa natin sila sa sarili nilang mantika. We utilize it. Then, pagdating ng araw, like what Lee Kuan Yew did, malakas na tayo. Itataguyod na natin ang ating sarili. Eh, baka hindi mas sa panahon natin, sa mga anak natin, dahil ginawa natin yung makatwiran ngayon, we were very practical ngayon, then by the time na sila naman, eh baka kaya na natin makipagsabayan sa mundo in terms of power. Why not? Libre naman mangarap. So, ibig sabihin, Mayor, sa panahon nyo, pagka kayo na presidente, hindi na maghari-harian ng inchik sa Pilipinas. Eh, pinalayas ko nga sa Maynila, di ba? Nung tinawag yung Maynila, province of China. Thank you, Mayor. Thank you. Maraming salamat. While we encourage foreigners, not only Chinese, foreigners to invest, foreigners to live here, to enjoy the hospitality of Filipinos as part of our culture, but they have to follow also our laws in our own land. They have to behave like the way we ask our citizen to behave. They also have to follow. So, in awan Diyos, in our time, we are certain about our laws. We will be predictable. We will level the playing field. No abuse will come to the people. At the same time, those individuals who are so-called rich can abuse others and be tolerated by the President. No. Pantay-pantay. Walang babae, walang lalaki, walang bakla, walang tomboy, walang mahirap, walang middle class, walang mayaman. Sa panahon natin, katulad sa Maynila, sa Pilipinas, lahat pantay-pantay.